Yo, magandang gabi mga kaspero. Magna-night dive tayo. Si Master X nandun na. Magkasama sana kami ngayon, kaso kailangan kong umuwi ng maaga, kaya magkaibang spot kami, magkahiwalay. So, time check natin, magti-12 na ng gabi. So, doon ako sa Puka Beach mag-uumpisa, papunta dito sa Dinuit. So, ready na ako, nakasuot na ako ng windsuit. Tapos yung gamit ko, eto na. Pana. Tsaka kapal. Yan. So, abang-abang lang mga kaspero. At doon na tayo magkikita sa Puka Beach. Let's go! Alright mga kaspero. Nandito na tayo sa Baybay. Nandito na tayo sa Puka Beach. Yeah. Medyo maalon. High tide. So doon tayo mag-umpisa sa unahan. Grabe lalim ng tubig.
Nakarating na tayo dito sa tabi mga kaspero. Low tide na. Oh. Ayan. Wow, low tide na. Bali, full moon ngayon mga kaspero. Ayan, bilog na bilog yung buwan. Sabi nila, may ilap daw yung isda pag maliwanag yung buwan. So, hindi nga nagkakamali, may ilap talaga. Pero, nakaswerte pa rin tayo ngayon mga kaspero. At marami tayong nahuli. Hindi rin tayo lugi. May maya-maya pa tayong malaki. So, titingnan natin mamaya isa-isa sa bahay ko natin. Good morning mga kaspero. Ito na yung huli ko kagabi, oh. Iyan, yung mga long nose natin. Meron din tayong maya-maya. Ayan. Ito. So, tatlo yung good size natin. Tsaka meron din tayong porcupine o tawaging karatungan dito sa amin. Ayan. So, mga kunin siguro to, mga 5 kilo rin siguro to lahat mga kaspero. Ayan. So, bibenta natin kung magkano yung kita natin mamaya lahat. Ipapakita ko sa inyo mga kaspero kung magkano lahat yung bayad nito. Ayan. Ayos. Good evening mga kaspero at good morning para sa akin. So, naalala nyo mga kaspero, sinabi ko sa inyo kagabi na kung magkano yung kikitain sa pagbebenta ko ng isda, yung hinuli ko kagabi. So, ipapakita ko sa inyo. Eto na! Alright. So, bali, ito yung kinita natin. Tumataginting ang 2,000 pesos! Alright mga kaspero, salamat sa maraming biyaya. At siyempre, lalong-lalo na sa safe spearfishing natin kagabi. Muna tayo mga kaspero. Shoutout kay Ronelo Banil Espereda. Shoutout sa iyo bro. Tapos kay Digia Calusin Salvador. Shoutout bro. And then kay Sanito Sardoncelo. Shoutout. Of course kay Rix TV. Ayan. Shoutout sa iyo Rix TV. Ayan. Then kay Rudy Daleja. Shoutout sa iyo bro. And then kay Edward Spedition. Ayan. Shoutout sa iyo Brad. At mga kaspero, sa mga bagong viewers natin dyan, marami po tayong views na hindi nakapag-subscribe. Kaya mag-subscribe na rin kayo para update kayo sa aking mga video. Thank you and bye-bye!